So yun mga kasolid, kumusta po kayong lahat? At isang masayang araw din siya, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Meron nga pala tayong pata ng baboy dito. So dahil masama ang panahon, Umuulan mga kasolid oh. dahil masama ang panahon mga kasolid, hindi na muna tayo lalabas para mamalengke. Iluluto na lang natin tong pata kung ano yung meron tayong ingredients dito sa bahay. Kung anong available. Kung anong available, yun na lang. At bago nga pala tayo mag-umpisa mga kasolid, sana po supportan nyo at subscribe ang Free Short Movies. At ilalagay ko po ang description sa ilalim. I-click nyo lang po yung link para mapunta po kayo sa Free Shorts Movies. So start na tayo mag-isa mga kasolid. Unahin lang natin ang sibuyas mga kasolid. At dahil mahal ang puting sibuyas, kulang sibuyas lang ang binili natin. Sunod na rin natin ang bawang. Jolly. Sunod na nga pala natin ang pata ng baboy mga kasolid. Yun eh. Nag-hi si baby. Sipat. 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 Napakasarap ng lutong pa, Mrs. Kitchen. Kahit Favorite simple mo lang nanay yun. yan ha. Favorite mo nanay. Shoutout kay nanay. Lagyan natin ng paminta. At isunod na rin natin ang patis. Yun o. Para habang papalambutin natin siya, meron na rin siyang lasa. Ang ganda ng panahon. Lalagyan din natin ng konting pampalasa mga solid. Lalagyan natin ng daon ng laurel, pampabango. Yun o. Siyempre, lalagyan na natin ng tubig. At tatakpan lang natin mga kasolid hanggang sa lumambot ang pata. Okay. A few moments later. So yun, update tayo mga kasolid. Yun o. Sobrang lambot na o. So dahil malambot na, lalagyan natin ng suka. Mga isa't kalahating sandok lang siguro para hindi siya masyado maasim. Siyempre, lalagyan natin ng pampaganong kumain. Ito, yun o. Napakasarap. At papakuluan lang natin to ng ilang minuto. At anong gagawin, Mrs. Kitchen? Kain na tayo. Kain na tayo mga kasolid. So yun mga kasolid, dito na ang ating nilutong paksiw na pata sa umuulang panahon. Maano kasing panahon ngayon eh, sarap kumain ngayon. Siw sa pag-ulan. Lalo na, potok-batok yung kakainin natin. So ano pang hinihintay natin? Kain na tayo. Kain na po tayo mga kasolid. Yun o, Lambot. may sauce. Ang sarap kumain ngayon mga kasolid. Pag-ulan. Umuulan. Yun o, may sili po. Dito tayo sa nanginginig. Pinaksiw. Yun o. Tignan, bagong luto talaga. Yun o, nanginginig mga solid o.
Lambot. Grabe. Kain po tayo, madami ni Crafty Lady. So, grabe naman yan. Napakasarap mga kasolid yun, oh. Kain po. Nandot ko yung pata. Sarap yung taba. Excuse me po. Uy, ito pala. Nanginginig. Yung taba ng pata, hindi nakakasuya. Yun, oh. Grabe. Sarap, no? Samahan mo pa ng sili. Sarap talaga. Sarap yung nilagay natin yung sopa. Yun, oh. Ang sarap. Kaya hindi siya sobrang lambot. Saktong-sakto lang, no? Dapat nilagay ito mga kasolid dahil umulan. Naman na ako pumunta sa palengke. Naging paksiw na pata na lang kung ano lang po yung available sa Wala bahay. tayong pansahog Pero sa... napakasarap. Grabe. Yun, oh. Kain po. Doon tayo sa laman. Yun, oh. Grabe, naman na laman. Siyempre, mangungupit tayo ng kanin. The best. The best paksiw, pata. Ang nilaga naging paksiw. Pero masarap, no? Kain po tayo. Nanginginig, oh. Lambot, no? Last na lang ako. Grabe. Grabe. Naubos niya na yung kanin ko. Sarap. Nagpawisan ako kahit malamig. Masarap. Tsaka mainit pa yung ulam natin, eh. At sana po mga kasolid, supportahan natin ang free short movie. Ito po ang Free short channel. movies. You know, sa mga mahilig sa movies dyan, ito yung mga pelikula na pinaikli. Sa mahilig sa mga kakaibang story, mga Hindi na po kasolid. kayo magbabasa, meron na po siyang ano, English po yung salita. At ilalagay ko po yung link sa description para i-click nyo lang po. Mapupunta na po kayo sa free shorts movie. Support niyo po mga kasolid. Sana po support nyo mga kasolid. Ano, busog ka na? Busog na ako. Cheers tayo.
Sana po nag-enjoy kayo sa aming masayang mukbangan at sana po gaya nyo ang recipe to. At shoutout po sa mga subscriber, sa mga silent viewer. Maraming salamat po sa inyo mga kasolid. Hanggang dito na lang po. Thanks for watching, guys!